Buenos dias, senyoritas i senyoritos. Umepal na naman itong si Duterte Boy <laughs> na si uh, Senator Chis Escudero. Eh, medyo tahimik na ito pa. Fashion, fashion statement lang ang ginagawa nito kasama si, sa asawa niya sa Paris at kung saan saan man. At ngayon na lang narinig natin yung boses nito. Ano ba yan, Hart? <laughs> Umepal na naman yung asawa mo, Hart. <laughs> hindi ka manahiya dyan. <laughs> at uh, as expected, uh, Senator Chis Escudero came into the de defense of his idol, si former President Rodrigo Roa Duterte. Uh, lalo na siguro alam niya na si Duterte naman ang umalaw sa uh, at um in-approve yung kontrata ng uh, 21 reclamation projects dyan sa Ross Boulevard na ngayon nagbibigay ng malaking sakit ng ulo sa sa Philippine government, sa US government at the, the Filipino people. Kasi po nakita pa, nakita ng Amerika na isa pala sa mga contractor dito sa Waterfront City na uh, Waterfront City na ginagawa diyan. Ito po yung uh, Reclamation project uh, extending from the Kirino Grandstand at saka sa South Harbor ata at ang halaga po nito ay 36 billion. 36 billion ang uh, project cost at uh, parang shoot na po ito because it uh, it uh, stretches uh, or it covers uh, AC, uh, yung yung uh, parte po ng dagat dyan fronting the US Embassy or Manila Bay, uh, it comprises of uh, 34 hectares po kalaki. Ano? Yeah, no, 300, 360 hectares ang laki niyan, project na yan. 360 sudat na yan. Ang Makati nga, 16 or 18 or 30 hectares lang ata eh. So, it's more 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 than makati at uh, gagawin yan na uh, napaka uh, napaka modern high end Kumaga, uh, it will, it would be comparable okay naman sana ito progress pero bakit sa sa manila bay kaya dito the, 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 uh, as we blog earlier dito pumalag yung Amerika dahil uh, halos sa uh, kaharap nila ito out in the sea kumaga uh, yun nakikita nyo mga reclamation projects na ginagawa diyan sa Ross Boulevard sa or, or fronting Ross Boulevard uh, uh, abot tanaw lang po kasi ang lapit-lapit niyan sa Quirino Grandstand in fact yung isa nga isa sa mga reclamation projects diyan sa Sofitel Hotel na doon talaga sa sa gilid lang sa sa kung pupunta ka sa, sa fence ng Sofitel Hotel na nang, nung nakikita mo dagat noon, makikita mo nandun na ginagawa na yung uh, reclamation project. So, kaya sabi ng Amerika na uh, itong, company, uh, itong company na gumagawa sa waterfront city na yan ay uh, na-blacklist na ito ng uh, mga international banks dahil uh, nakita nila connected pala ito sa military agents sa military military generals or military leaders ng uh, China or siguro kasama na rin si si Jinping at ito rin company na ito ay uh, ang gumawa ng, uh, ng mga mga uh, Military camp or military fortress ng uh, ng uh, China just dyan sa West Philippine Sea. Kumbaga malaking insulto ito, doble insulto ito sa atin kasi uh, sinira na nga yung beautiful Manila Bay natin at yung view uh, ng as yung world famous sunset view natin. Pero ang gumawa nito at isa sa mga financier dito sa sa uh, almost 40 billion na project nito ay isang kumpanya na binastos tayo at uh, parang kasama na rin sa Chinese invasion ng West Philippine Sea na itong China Communications Construction Company. So kaya sabi ng Amerika uh, ito hindi lang ito bad for the environment but it also affects the security of both uh, the American embassy sa <laughs> Ross Boulevard at pati yung Pilipinas mismo dahil po uh, tulad ng sinabi natin sa si earlier vlog they they can the Chinese businessman the Chinese, uh, businessmen, the Chinese uh, operators and investors na who will stay in these 20 islands fronting Cavite to Pasay and and uh, Manila dyan sa Manila Bay uh, can easily spy on us and pwede nila tayo titiktikan and then uh, who knows di natin alam baka maglalagay na sila ng mga, ng mga bomba dyan ng mga missile uh, dyan pointing at us para kung magkagera na yung Taiwan at uh, at uh, uh, China or mag-invade na yung China sa Taiwan, di, di na kailangan mag-invade pa sa atin yung, yung China using planes and uh, helicopters and, uh, and naval uh, ships. Da, andyan na po sila. <laughs> Mag-cross na lang sila yung bridge connecting uh, these reclamation projects and, uh, and uh, attack uh, Pasay, attack Manila and wala na. They can get the capital city in uh, in uh, one day. <laughs> so, this is very dangerous. Kaya lang, not surprisingly, ang uh, nag-react dito ay si uh, uh, Senator Francis Escudero at uh, si Cheese Escudero. At uh, uh, ito naman, kung maalala nyo, si Cheese, ito yung... A uh, favorite uh, senator ni si President Duterte at sinabi pa nga niya, hindi lang niya inendorse yung kandida ni Cheese noong 2022 elections, kundi sinabi pa niya na yung bago pa na pailan yung na mga kandidato yung kwa nila, yung uh, uh, candidacy, uh, sinabi ni President Duterte nung pinag-uusapan pa kung sino pwede maging successor niya, sabi niya dalawa lang daw gusto niya. Either si Bongbong Marcos O kaya si Cheese Escudero So, no no doubt na si Cheese Is uh, Duterte's favorite uh, Biro mo, ready niya gawin itong uh, uh, Kwa niya, manok niya Sa uh, sa presidential elections And that was before the time na Naisip niya na siya na lang kaya tatagbo Or, or uh, anak niya, ganon So, sabi ni Cheese wala daw business ang Amerika para sabihan tayo kung ano man dapat gawin ng Pilipinas. Uh, sabi pa niya, uh, dahil daw blacklisted itong Chinese company na China Communications Construction Company ng Amerika, hindi ibig sabihin kailangan i-blacklist rin natin ito. Sabi niya, and I quote, just because it is blacklisted It is a blacklisted company doesn't mean we must also blacklist it automatically. Do we have such a treaty with America? So napakabastos niya kasi yung presidente nga niya na hindi naman uh, we presume loyal rin siya na kay Marcos binotohan niya yung Kwan uh, yung Maharlika Bill. So ah uh, kung ayaw niya, kung inatake ng Amerika si Duterte, nagagalit siya sa Amerika. Pero wala siyang sinasabi na yung presidente niya si Bongbong Marcos ay masyadong sip-sip naman sa Amerika. In fact, uh, pumunta na siya doon para sa na UN uh, UN UN General Assembly speech and then pumunta siya doon to meet Joe Biden and then itong November pupunta na naman siya sa Amerika para sa isa na naman event. So, third, third na. Wala pa siyang two years. Three times na papunta sa Amerika. So, sana cheese. Alam mo yan. Mga ganyan. Kasi dito kay Blackcaster, we, we study it all. So, you have no right also to, to tell this to America. Be, besides, America is uh, speaking uh, for our benefit rin. Kasi wala naman. Wala ko nakikitang sumuporta sa statement ng Amerika tahi tahimik pati yung media pati yung pati yung mga senator yung mga congressmen yung mga cabinet members si presidente wala tameme sila dito siguro with due respect kay president uh, former president Duterte sabi nga sabi nga ni Chi sana daw kung may alam daw yung Amerika sabihin daw sa kanila eh yun na nga nag-issue na nga yung US embassy ng warning na delikado yung company na yan ah uh, sabi ni Cheese, uh, sino ba, ano ba daw, uh, uh, ano ba daw ang meron balita yung Amerika tungkol dito sa company na ito? Ito ba daw, uh, uh, company na ito ay involve uh, with the militarization of the South China Sea? Uh, sabi niya, and I quote, where such findings from concerned agencies in the Philippines or was it the CIA, Central Intelligence Agency of America, who made it? Who made the claim? So, sa atin, it doesn't matter kung ang CIA ba ang nakuha nitong informasyon or sa, o ang uh, Pilipinas ba. One thing is clear. Itong company na gumagawa ng, uh, and I presume other Chinese companies, ganun rin, related rin kay Xi Jinping at Chinese military at investors na, na nag-invest dyan sa reclamation projects. I'm sure uh, uh, they're also much related with, uh, with the Chinese military. Ang problema lang dito sa company na ito, na China Communications Construction Company, ay ito yung gumawa ng mga fortress dyan sa West Philippine Sea. So, siguro, siguro, cheese, okay lang sa'yo yan, no? Siguro, you have the same mind as your idol na kasi hoda ang Pilipinas. Basta importante, okay kami sa China. Uh, sip kami sa China because China is the best friend daw of the Philippines. Kahit uh, in-invade na tayo, yun pa rin sinabi ni President Rodrigo Roa Duterte. So, we agree with the kung ano po sinabi ng US Embassy Spokesperson na Shikanishka Gangopadhyay na may uh, meron talaga not only environmental impact but security impact uh, dito sa mga sa mga construction company na gumagawa dito sa mga 21 21 reclamation projects ito inapprove ni President former President Duterte. At ngayon, uh, ongoing na talaga lahat. Maka in 2 to 3 years, tapos na yan. So, in 2 to 3 years, meron na rin complete invasion ng Pilipinas. Not from the West Philippine sea alone, but closer to home in Manila Bay. So, sana cheese ha. Uh, uh, you tell uh, you tell heart uh, to start learning uh, uh, Chinese at saka mag passion fashion siya dyan na lang sa Beijing at wag wag na sa sa Kwan sa sa Paris ha? or Paris. <laughs> o baka na sobrahan na ito sa cameo model ito si Cheese. At uh, nasarapan na masyado sa Paris at nakalimutan na at naiwan na yung yung puso niya diyan sa Paris. That's why ngayon he's now taking the side of China over the Philippines. So tututukan po natin itong issue. If you love the Philippines, if you're concerned about this country, please share this blog to friends and relatives. Uh, para i-share nila ito and uh, maglagay sila ng mga na mga caption na condemning itong uh, pro-China and pro-Duterte stance ni uh, ni Senator Cheese Escudero. And please tell them to subscribe to the broadcaster Armand's YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next blog.